Ano ang iyong pakiramdam matapos magising mula sa pagkakaroon ng panaginip? Ang buhay ng tao ay minsang dinadaanan ng pagsubok. Ito ay hindi naman maiiwasan at ito ay natural na nangyayari sa karamihan. Sa video na ito, alamin kung ano ba ang pahiwatig sa iyo ng mga panaginip na ito upang ikaw ay makapaghanda sa suliranin na paparating sa iyong buhay. Maging maingat at manalig sa may kapal upang maiwasan ang anumang kapahamakan. Like, share, and subscribe kung nagustuhan mo ang video na ito. Una, panaginip na ikaw ay minalas. Kung ikaw ay nanaginip na minalas ka, maaaring malasin ka din sa totoong buhay. Pangalawa, pananaginip ng insekto. Kung nanaginip ka ng mga insekto, ito ay indikasyon na may kakaharapin kang problema. Mas maraming insekto ang makita mo sa iyong panaginip, mas maraming problema ang pwede mong kaharapin. Pangatlo, kinakaharap mo ang kamalasan sa iyong panaginip. Kung ikaw naman ay nanaginip na kinakaharap mo ang isang kamalasan, ito ay pahiwatig na ikaw ay mapaglilinlangan. Ito rin ay pahiwatig na masyado kang confident sa iyong mga kakayanan. Pang-apat, pananaginip ng may namatay. Ito ay maaaring pagbabago sa relasyon mo sa ibang tao at sa trabaho, at ito ay kadalasan ay negatibong pagbabago. Pang-lima, panaginip ng malabo at foggy na salamin. Babala ito na maaaring may manlinlang o mangdaya sa iyo. Pang-anim, panaginip na ikaw ay umiiyak. Ito ay pahiwatig na may kakaharapin kang pagsubok. Maging maingat din sa mga sasabihin sa iyong kapwa. Pang-pito, pananaginip ng sanggol. Ito ay pahiwatig ng pagkasawi ng isang miyembro ng pamilya sa kababaihan. Kung sila ay may inaalagaang sanggol sa kanilang panaginip, ito ay pahiwatig na maaaring malinlang sila ng taong sobra nilang pinagkakatiwalaan. Pangwalo, pagtahol ng aso sa iyong panaginip. Kung sa kalagitnaan ng iyong panaginip ay may narinig kang tahol ng aso, ito ay pahiwatig ng malaking problema sa iyong buhay. Pang-siyam, panaginip ng nalalaglag. Kung ikaw ay nalalaglag sa iyong panaginip, ito ay pahiwatig na kailangan mo nang tanggapin o bumitaw sa isang sitwasyon. Maging handa sa kahaharapin na problema. Pang-sampu, pananaginip ng kasal. Kung ikaw naman ay nakapanaginip ng kasal, ito ay pahiwatig ng pagkasawi ng isa sa mahal mo sa buhay, lalo na kung nakita mo ang bride at groom. Pang-11, paglundag ng daga sa iyo. Ito ay pahiwatig na masasali ka sa isang iskandalo kasama ng isang taong malapit sa iyo. Pang-12, pananaginip ng may nagkasakit. Kung ikaw ay may kakilala at napanaginipan mo siya na may sakit, ito ay pangit na pangitain, lalo na kung sinabi niya sa iyo na siya ay nasa ayos na kalagayan sa iyong panaginip. Pang-13, pananaginip ng maraming ahas sa isang hukay. Ito ay pahiwatig na magkakaroon ka ng problema sa personal mong buhay, pati na sa trabaho. Panglabing-apat, pananaginip ng pusa. Pinaniniwalaan na ang pananaginip ng pusa ay pahiwatig ng kamalasan. Ito ay pahiwatig ng may magtataksil sa iyo at pagdating ng kamalasan sa iyong buhay. This is Erffy Del Rosario. Thank you for watching.